sakit sa isip. At naghunos na unos ang dayaray at diwa. Ito ang awit ng gunita sa maysaran. Di malunod sa sulog ng paglilin. Aninagpa sa retina ang dugong sumahangin at ang abrasa ng ulan at sugat. Umipintig ang puot ng tula sa kimono. Bawat hakbang ay sukat ng lagot na hininga at tugma ng putol na ungol. May hiwa ng samurai ang himig ng sila. Batid ng lahat ang naganap noong araw. Tuhog ng rugdog ng katana ang mga isla Pasipiko at tinapyas ang sumagang sa dibdib ng aso. Ngunit nilamon marahil ni Bakunawa kasama ng buwan ang liwanag ng gunita sa gabing iyon. Payapa noon ang anamis sa lupain ng Ibalong at wala pang digma. At madilim sa alaala ng madla ang makatang nipon kahit dumating siyang sumisilyaw ang titig sa haraya. Matalas ang memorya ng kanyang dila at nakapananalangin ang katutubong wika ng Iriga, Nabwa, Baaw at Buhi. Espiya siyang may rosas ang bibig. Humuhugot ng masasamyong talinghaga sa mga parang at libis. Bawat haiko at tangka ay may bagwis na inililipad maging maririnag na balyana. Bawat imahen ay dagitag na pumapaslang sa mga asbo, ulo at kapilis sa guni-guni ng mga pastor. At minsan niyang nasumpungan ang isang daragang magayo. Agad siyang nabatubalanin sa biring halimuya. Matitimping halakak, umiiwas na tingin at titig na dumuduyan at tumutusok sa kanyang paningin. Inakyat niya ang bundok ng kagandahan at inililis ang ulap na nakabalabal dito. Tumampad ang mga musmus na utong at tumirik ang araw sa kanilang uliran. Kinailangang umalis ng makatang samurai. Isang umaga habang siya'y lumalangoy sa taloy ng tensos at karate, urigaming lumutang ang suntok ng lingkapo. Dinais niyang mungkaling animo bonsai ang ugat ng kanyang pinagmulan at itanim ito sa mga kartagan ng sabana at banaw. Ngunit isang araw, siya ay sumisidatabyo sa lalim ng limot at nag-iwan lamang ng papel na ibon at katana sa pintuan ng dilag na iniibig. Lumipas ang panahon, ay sumilip ang saldang sa isang hagbayon. Ang kanyang isip ay yawa ng madilamsik na rawit-dawit at tiksik. Taglay ng kanyang kamao at bisik ang bilis na nakapanghabol ng aniningal at pulalapit kapag kintat lamang ang katunggali ng dilim. Nagsanay siya ng rilampo sa kasukalan ng Indian at sinalo ang basbas ng sundang sa isaro. Angkin din niya ang tatak ng remontado at simaro. Ang kakatuwang bibig niya ay burabod ng burak at talino ni Gulunga. Bagamat siya'y may kakaibang tikas, liwanag ng balat, at mga matang animoy isang guhit ng talim. At sa kanyang dibdib at palad, rimpos ang luma ngunit kumikintab na katana. Samantala ay ginagampala ng balaklaw
ang sirangan. Pilit binabali ang gunita ng mga halaman at kawayan sa mga barako. Sumisipol at dumidilat ng panyuhay sa mga geisha at hakama. Malaon nang iniwan ng mga samurai ang kanilang mga kabayo at pinakilyab ang talas ng isip ng Bushido sa kuryente at gasolina. At parang mga anak ng Atlantis na napantayo sila rito. Hanggang kami kasing sumibal ang salitang waridlo na nabasag ang baluti ng Pearl Harbor. Umagting ang mga makabagong shogun sa San Sinuko at nagbalik ang makatang samurai na anumpihit ang budhi sa dahas ng bayoneta at bumulong. Asbo at kapingis ang kanyang talim na sumasaklop ng mga sanggol at babae. Hindi niya hinanap ang dating kasintahan. Tanging mga nakasuot ng bayong ang kanyang kapanali. Hanggang magkatagpo sila ng hagbayon. Hindi maikukubli ng ulan ng pamilyar na tindig at titig na sumakmal sa kanyang isip at dibdib. Hindi maitatatuang kaharap niya ay isang katutubong gerilya. Isang kabataang gerilya at mandirigma na pinasa sa disiplina ng sundang at sipa. Subalit, ang katana ay kidlat na gumuhit sa alaala. At nabuwal ang samurai